Cabalen, hoops! Yun, what's up mga idol? Good morning mga ka-boyers, mga kabalen. Yun nga no, pag Sunday, sobrang enjoy at sarap pag basketball. So, ang problema, sarado yung mga basketball court at bawal. Bawal na bawal talaga. Pero merong private basketball court sa isang bayan po na tinutulungan ko or yung mga kabataan na beneficiaries ko na binibigyan ko ng tulong. Pwede ako magpapawis doon. So, pupunta ako ngayon, almusal lang, tapos basketball tayo. So, magpapawis muna kasi kailangan natin yan para hindi tayo dapuan ng sakit, para yung resistensya natin at yung endurance natin na maging okay pa rin. So, papasyal ako, tapos papawis lang. Tara, samahan niyo ako. So, nandito tayo ngayon sa isang orphanage sa Barangay Dabdab, Mabalacat City to. Papawis lang. Uy! Yun, so kasama ko ngayon si Manuel at saka si Ace ng Duyan ni Maria Orphanage. Sila yung nabigyan ko ng sapatos, di ba? Nabigyan kita ng sapatos, di ba? Apo. Tapos si Ace, nabigyan ko rin. Meron ka din Ace, di ba? O, basketball muna tayo, papawis tayo. Game, kampi ko sino? Ampi kita. Hindi, wala pa. Wala. Uy, hindi mo bola. Kuya, pwede ba itong labahan? Ang ano ba ako masira yung ano? Oh, miss ko na. Sige. Ano ang sigod? Sigod. Bob? Sige po. Hanggang ano ah? 12. Oo. Wag siya ha. Ano yung video? Okay. Game. Hey. Wala. Outside, amen. Outside, amen. Hold. One. Dali, go. Oh! Ay! Asa! Uy! Sayang! Wala. Quiet.
Tuwan ha? Tama tayo, isa. Ball. 2-0 na pala. Wala pa kami score. Hello. 1-0, everyone. Game. What's it mo ka? Besan mo. Yan ha? Agawin ko to. Agawin na. Wala, dipes na nga. Sinabon. Outside, amin. Outside. Amin. Yun. So kung maalala nyo, binigyan ko ng bola o binigyan ako ng bola ng Wilson Sports. At tapos, di ko naman masyadong nagamit, so binigay ko sa mga bata rito. Kaso, problema. Nasira siya, parang natusok ba to? Parang gano'n, parang sumingaw siya eh. Ayan. Ayan, so Wilson Sports, kung meron kayong maipapadala ulit para sa mga bata rito. Ayan, sira na to, hindi na pwedeng gamitin. So sumingaw na siya. So ngayon ginagamit nila mga local basketball lang. Walang leather. So siguro kung makapag-provide po kayo o makapagbigay kayo ng bola para may magamit sila. Nakausapin ko yun. Okay. Yun nga, guys. Yan. Pag daw vlogger, guys dapat eh. So yung mga Lodi, mga Cabalen, sila yung mga tinutulungan natin dito sa Duyan ni Maria, isang bayan po na dito sa Barangay Dabdab, Mabalacat. At sila rin yung binigyan natin ng sapatos. Pakita ng sapatos mo, idol. Taas mo. Iyan! Lupet! Yung mga sapatos na bigay ng MJDG Perfume Collections at yung 20 pesos dun sa project 20 nyo. So, nakapag-basketball na kami at naturuan na ng konting drills sa mga batang to para siyempre, pangarap nyo mag-basketball, di ba? Pangarap nyo maging sikat na basketball player. So, siyempre, tuloy lang yung pangarap tapos suporta lang tayo, Cabalen. Okay? Okay! Woo! Ano gagawin mo na? Ito kalaban to. One take. Shoot. Mag-na-fake. Nakarito. Kalaban to. Ayan. Dali lang yan. Sige, ulit mo. Sige, gawin mo. Take mo na dyan ha. Sandribble lang yung kumain. Sandribble lang. Okay. Talon. Traveling mo yan. Dalawang kamay siya na. Traveling ka na nun. Kasi inawakan mo siya ng dalawang kamay. Pag nagbibigyo ka, isa ng kamay yung dapat. Dito huwag ka tatalon. Hey. Hey. Isang kamay lang. Isang kamay. Dito. Papa. Ayun. Ganito kuya? Kamay lang. Jump. Tapos? Jump. Ganun? Wala kang pulso eh. Pag tumitira ka,
Ito yung kamay mo dapat. Ito, suporta lang. Suporta. Ito, titira mo. Abang tulak. Suporta lang to. Now. One. Ayun na yan. Diyan tayo. Sige, one man. Tapos ko. Wala. Ala, outside lang. Outside lang. Traveling na, outside na. Outside lang, natapa ka sa buwan. Basket count. Woo! Alis. Kaya pala to eh. Hindi makakasita ito kahit isa. Sige. Magkano nga kita? Eh! Yan, hindi makakasita to. Hindi makakasita outside. No! Outside! Kaya pala to eh. Wala tayo. Mahina to, mahina. Bakit? Dapat ko eh. Dapat mas malaki pa kasi. Oh! Hey! Oh! Wala, alam na. Dali mo na eh. Go! Ano na yan, kasampo ha? Wala, mahina to. Dapat malalakas dito. Hindi na makakasit to. Hira! Double dribble, traveling ka na oh. Ano na, kaya may yapa ko, hindi na makashoot. Wala! Watcha pa ito, outside na. Nalututos pa. Watcha pa ito. Autosin mo. Turo mo kaya mo. Bang! Basic tayo, basic. Tuwang kayo na. Ilaw ka na kayo. Ito, basic na tayo. Ito yung sa bola. Tuwang kayo. Simple lang to, no? Ball pa, ball. Isang ball. Yun mga Cabalen, no? Naka one-on-one ko na to eh. Kaso, Ang Dexter Maykes ng Duyan ni Maria. Jericho Uno. Okay. Kumusta idol? I'm okay. I'm okay. So, wala ka pong masyado natutunan sa basketball eh. Pero may pangarap ka na, di ba? Ano yung pangarap ng isang Jericho Uno? Ako, paborito sa lahat ng gusto kong gawin basketball. Kaso, Basketball. pero pagkahapon, wala akong ginagawa. Hinahamon ko lahat ng ano ko, kalaro ko, basketball, kahit hindi ako marunong basketball. Kasi ikaw yung pinakamalaki rito, di ba? Kahit Ikaw- doble-doble lang. Doble-doble. Hindi naman ako marunong talaga mag-basketball. Gusto niya sabihin, yung doble-doble, yung dribbling niya kasi, double dribble lagi. Pero nade-develop naman yun eh, natuturuan na sila ng konti rito. So siguro every Sunday morning, pupunta ako rito para kahit yung mga basic lang na alam ko, di ba? Hindi naman tayo professional basketball player, hindi naman tayo professional na conditioning coach, pero siyempre yung mga basic naman, alam naman natin yun, di ba? So, kumusta yung one-on-one kanina? So, si kuya kasi, para siyang random ko, pagka nagbabasketball kami, hindi ko maabot yung bola. Sobrang tangkad niya. Pag tignan niya po, pag tumayo po siya. Oh, hindi alam naman nila na yan. Ganun. Pero siyempre, dapat mas ma-challenge ka pag malaki yung dumidepensa sa'yo or malakas, na-challenge ka dapat. Ay, kaya ko to. Mas malaki yung puso ko sa laro pag ganun. Diba? Huwag kang padadaig sa mga ganun-ganun, diba? Pag wala namang malaking ano eh. Minsan, tingnan mo sila
mga Pampangan player natin, sila Calvin Abueva, hindi naman ganong matangkad yan, pero pag rumi-rebound yan, kinukuha yung bola sa taas. Maliit lang yun, 6'1 lang, pero di ba? Dapat yung puso mo mas malaki sa height mo. Kuha mo? Kuha mo? Apo. Okay. So anong masasabi mo sa mga Cabalen natin na nagbigay ng sapatos sa inyo? Maraming salamat po sa nagbigay ng mga sapatos po. Maraming salamat po kung sino man nag-ano po neto. Sana pagpalain ng Diyos. Oo. Yun, dapat ikaw marunong Ano man laban magpasalamat. nila po, sana po manalo sila. Ayun. Lagi lang po. Okay. So thank you, Jericho. Maraming salamat po kung sino po nagla-like neto. Okay, thank you kay Jericho at sa mga bata rito. Suporta lang si Mr. Cabalen Hoops sa mga kabataan na nangangarap sumikat sa mundo ng basketball. Okay, bye! Ayos na? Ayos na! Cabalen Hoops!